Nakumpiska sa Bugaluen Public Market ang ilang mandarayang timbangan matapos ang biglaang inspeksyon ng Market Office sa mga pwesto nitong linggo. Ang inspeksyon ay kasunod ng mga reklamo ukol sa hindi tamang timbang ng mga produkto at maling calibration ng timbangan dahil ng hindi patas na kalakalan. Layunin ng naturang hakbang na panatiling lipatas at naayon sa batas ang kalakalan para sa mga manlalako at mga consumer. Suwestyon naman ng ilang residente ang pagtatakda ng initial calibration sa lahat ng ipinapasok na timbangan at pagpapataw ng kaukulang parusa sa mga mahuhuling lalabag. Paalala naman ng lokal na pamahalaan, bukas at malayang gamitin ang timbangan ng bayan na matatagpuan sa web section ng pamilihan upang masiguro ng mga mamimili ang timbang ng kanilang mga pinapamili. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.